tagong lugar sa mundo na pilit dinarayo para mabuhay. Nababalot man ng makakapal na yelo, puno rito ng kwento. Sa pagbabago ng panahon, malaki ang ginagampanan ng islang ito sa ating planeta. Ang Svalbard sa Norway. Maaga pa lang, abala na sina Christine, Brixton at Angie sa paghahanda ng agahan sa hostel. Magkakasama silang nagtatrabaho. Lahat sila tubong Mindanao. Sa totoo lang, hindi ko alam na nag-i-exist ang Svalbard. Pero nung tiningnan ko siya sa internet, parang nakakaano lang na, may ganito palang lugar. So, ang breakfast is from 7:30 hanggang 10. It's already 10:15, so kailangan namin iligpit. Tapos, pag naligpit na, tapos na ang aming work for today. I am doing the breakfast shift today. Since we don't have much people now because it's the low season here in Svalbard, we or the receptionist try to help as well with the breakfast shift. Ang Svalbard, Norway ay bahagi ng tinatawag na Arctic Circle, pinakamalapit sa North Pole o yung gitnang bahagi ng mundo. Balot ng dilim ang isla ngayon dahil sa polar night. Nangyayari ito kapag bahagyang tumagilid ang ikot ng mundo. May parte na gaya ng Arctic Circle ang hindi masisinagan ng araw. Nagsimula ito noong Nobyembre at posibleng masilayan muli ang bukang liwayway sa darating na Marso. Pag nagpo-polar night, wala na talagang araw. Masyado na siyang madilim. Imagine mo na lang na parang nag-brown out sa Pinas. Tapos yung mga ilaw lang na to yung nagbibigay liwanag. Tawag dito reflective vest para ma-recognize ka ng mga nagmamaneho sa daan. Kasi pag malayo sila, kapag wala kang reflective vest, hindi ka nila makita. Sa ganitong panahon, madalas nasa loob ng bahay ang mga tao. 24 hours pa rin pong madilim dito sa amin. So ngayon po ay 8:30 na. Kailangan talagang naka-outfit kasi malamig. Dahil bukod sa umuulan ng yelo, sumasabay rin ang malalakas na hangin. Snowstorm. May dalamang lungkot ang 24 oras na gabi. Nagliliwanag naman ito dahil sa Northern Lights. Si Brixton, swerteng nakuhanan ito ng video. Full blast. Ang haba. Kilala ang Norway sa Northern Lights o yung makukulay na liwanag na sumasayaw sa kalangitan. Kapag naman may araw gaya noong nakaraang Oktubre, litaw ang totoong ganda ng Svalbard. Kasi sa Pinas, parang meron tayong half umaga, half gabi. Equal siya everyday. Dito, may mga months na araw lang 24/7 at may mga months na 24/7 din gabi. Tsaka meron namang months na equal ang araw at gabi. Sa paligid, bakas ang ilang gamit sa pagmimina. Dati kasing coal mine site ang Svalbard, pero noong 1998, natigil ito. At ang natitira pang mining area, ipapasara na rin ngayong 2023. Ang tirahan ng mga minero noon, ginawang tirahan at hotel. Kasi napapalibutan ito ng minahan, tsaka yung mga bahay na to, mga buildings, dyan nakatira yung mga minero. Tsaka tong guest house, dating bahay to or accommodation ng mga minero. Aminado sila na maraming limitasyon sa isla. Walang bangko at walang sapat na ospital. Kung lalabas ka na sa mga polar bear signs na yan, ewan ko kung meron pa yan dito, dapat may baril ka na. Kasi hindi, inaalaw nila na maglabas ka ng city na walang baril. Ang pinakasikat na sign dito sa Svalbard,
May polar bear danger ang meaning nito. Meaning, and then Yelder Helle Svalbard. Samantala, ang tubig na inumin galing pa raw sa mga yelo. Diyan yung nanggagaling ang tubig na ginagamit namin dito sa Longyearbyen. From glacier water and snow melt. Okay. Tapos, pupunta siya doon sa reservoir sa taas. Para makasurvive sa Svalbard, kailangan makisama sa kalikasan. Damang-dama ito ng turista at Dutch national na si Ellen. I chose to go to Svalbard because I have been wanting to go to the polar region since I was 8 years old and I first started learning about polar exploration. Dahil sa pagkamangha, may ilang turista na piniling magtrabaho sa Svalbard. Gaya ni Nico, na mula pa sa ibang bansa, isa sa mga tourist guide sa Svalbard. Patok daw ang dog sledding doon, kaya si Nico, mga aso ang kasama. They are really made for the Arctic climate. Their ancestors have been running and pulling sledges thousands and thousands of years before. Malaking tulong daw ang mga aso kapag malakas ang snow. Dahil kapag balot ng yelo, hindi agad nakakadaan ang mga sasakyan. Kaya naging katuwang nila ang mga aso sa transportasyon. For that reason, we can go out to locations where snowmobiles can't go out. Dinarayo rin sa Svalbard ang isa sa importanteng taguan sa buong mundo, ang Svalbard Global Seed Vault. Sa loob nito nakaimbak ang iba't ibang klase ng binhi mula sa iba't ibang bansa, kasama na ang Pilipinas. Ginawa ito ng Norwegian government para maipreserba ang mga binhi na maaaring magamit sa panahon ng kalamidad at gyera. Ayon kay Asmund ng Nordic Genetic Resource Center na nangangalaga sa Seed Vault, mahalaga na maipreserba ang mga binhi sa loob nito. The seed vault is a seed storage facility for conserving duplicates of seeds that are conserved in gene banks. And these resources are actually crucial for developing agriculture and for the future. You have two gene banks in the Philippines that have deposited seeds in the seed vault. You have an international center for rice research. This is specialized on rice, and this center has deposited more than 120,000 samples of different rice varieties, rice species, and subspecies. And then you have the National Plant Genetic Resource Laboratory, and these gene banks have deposited so far 2,254 samples of 9 species. Dahil sa permafrost o yung yelo sa ilalim ng lupa, hindi agad nasisira ang binhi kahit ilang taon pa ito nasa loob. Kumbaga, isa siyang malaking freezer sa ilalim ng lupa. Mawalan man ng kuryente sa loob ng vault, hindi maaapektuhan ang mga binhi. Malaking tulong daw ang Svalbard Global Seed Vault sa panahon ng pangangailangan. Tulad ng bansang Syria, napakinabangan nila ang naitagong binhi na magkaroon ng gyera roon. This gene bank was partly destroyed and partly inaccessible, and ICARDA, which is an international center, they decided to establish new gene banks in Morocco and Lebanon. Walang bayad ang paglalagay ng binhi sa vault, pero may mga proseso na dapat sundin. We receive seeds of all crop plants. All plants that are relevant for food and agriculture purposes can be stored in the seed vault. There are plants that do not have such seeds. There are several nuts. Coffee cannot be dried and frozen. The best example is perhaps coconuts. If you dry a coconut and freeze it, it will die. We have the climate change issue. We know that global food production really needs these genetic resources to develop agriculture and food production. We also live in an unstable world, so it's more important than ever to secure the resources. Pero paano na lang kung ang nagsisilbing freezer ng vault ay biglang matunaw dahil sa climate change?
Sabi ni Dr. Heidi Silvestre, isang French glaciologist, mahigit isang dekada na siyang pabalik-balik doon para pag-aralan ang mga naglalakihang glacier o tipak ng yelo. Svalbard is this archipelago that is found between the north of Norway and the North Pole. What we have here is the one place on Earth that is warming the fastest. This is the front line of climate change. The Arctic, so this region really far north around the North Pole, is warming 2 to 3 times faster than the rest of the world. But if you zoom in and look at Svalbard itself, Svalbard is currently warming 6 to 7 times faster than the global average. Mabilis daw ang pagkatunaw ng cryosphere o parte ng mundo na may yelo. So the cryosphere is basically kind of all things that I have around me right now. So it's the snow, it's the glacial ice, and we have beautiful glaciers behind me. It's also the sea ice, that is the ice on the ocean. And the ice is very sensitive to any increase in temperature. Ang mga puti sa ibabaw ay parang salamin sa space na nagpapanatili ng lamig sa Arctic Circle. So right now, these white surfaces that are acting like a mirror, they basically reflect solar radiation back into space, keeping the Arctic cold. But these surfaces are disappearing. We are losing our sea ice. The snow and the glacial ice is also retreating very rapidly. So these giant mirrors that we used to have around Svalbard and on Svalbard itself are shrinking so quickly that instead of having white surfaces, what you have is really a dark ocean, dark rocks, that instead of reflecting solar radiation, they absorb the heat from the sun and really catalyze the melting of the Arctic. Ang paggamit ng fossil fuel at pagkasira ng kagubatan ang ilan sa mga dahilan kung bakit patuloy na umiinit ang mundo. Kung patuloy na matutunaw ang yelo sa Svalbard at iba pang bahagi ng Arctic region, posible raw tumaas ang tubig dagat at maaapektuhan ang ibang bansa gaya ng Pilipinas. The Philippines are directly, intimately connected to what is happening up here in Svalbard. And the link between the two is sea level rise. Today we know that sea level rise is rising at about 3 millimeters per year, but this number is rapidly increasing. And places where the ocean is warmer, such as around the Philippines, is making the ocean dilate even more, taking a little bit more room. So the more the ice is melting in the Arctic, the more the Philippines are experiencing sea level rise. And this is a direct connection between the two. Pero meron naman daw tayong magagawa. The solution that will not be easy, but that it is the best, the cheapest, is to reduce our consumption of fossil fuels. We really need to switch the energies that we use. We need to focus on implementing renewable energies more and more, faster and faster every year. It's not easy. It's a lot easier to keep using fossil fuels right now, but we have to be brave, we have to be courageous, and we have to be ambitious to make sure that our future generations will have a bright future. Patunay ang Svalbard na lahat tayo ay konektado. Nagtatrabaho para sa pamilya, nag-iipon para sa hinaharap, at walang humpay na pag-aaral para sa kalikasan. Sa muling pagsilip ng bukang liwayway sa isla, dala nito ang bagong pag-asa. Hello! Sa family ko. Hello, binabati ko yung taga-Tensan. Hello! Hello lang. Hello sa mga Pampanggenyo! Mamang, papang, and koy, hello sa inyo dyan. At saka sa mga friends ko. Hello, Atom!